Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning po sa lahat. Welcome po sa ating live stream, pangatlong linggo sa taong 2021. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning po. Mega love shoutout po sa ating lahat at magandang umaga po. Welcome po ulit sa ating live stream, pangatlong linggo po ng taong 2021. Happy Sunday morning and God bless po everyone. Sa mga bagong gising po, kape muna po tayo. Good morning po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Andito pa rin po tayo sa ating dating pwesto. At dyan lang po kayo sa inyong mga bahay. Isang munting paalala po sa ating lahat. Huwag po nating kalilimutan magsuot ng ating mga face mask at saka face shield bago tayo umalis ng bahay. Ugaliin po natin ang pagsusuot ng mga PPE or protective personal protective equipment para po sa ating kaligtasan at ng buong pamilya. Mega love shoutout sa iyo, kaibigan. At sa lahat ng ating mga kaibigan, mega love shoutout po sa inyong lahat at good morning po. Welcome po sa ating pang-umagang live stream. Pangatlong linggo po sa taong 2021. Welcome po sa ating pang-umagang live stream. Pangatlong linggo po sa taong 2021. Welcome back sa ating pang-umagang live stream. Maraming salamat po sa mga nakatune in. Thank you very much po.
Tuwing linggo lang po si host nagla-live. Dahil marami rin po tayong ginagawa sa bahay. Good morning po sa inyong lahat. Buenos días todos sa los amigos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Buenos días a todos los amigos. Sa ating mga kaibigan. Good morning. Magandang umaga po. Buenos días todos los amigos. Bienvenido en nuestro domingo por la mañana en vivo. Good morning po sa ating lahat. Welcome po sa live ni host. Maraming salamat sa 3 million na naka-video. Thank you po.
Muli maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Naway pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Bienvenido en nuestro vivo domingo por la mañana 2 sa Los Bendiga. Hali po kayo, magkwentuhan po tayo. Kung kayo po ay laking probinsya or laking 70s or 60s, 80s and 90s sa probinsya po. During elementary days. Pag walang klase, maliligo sa ilog. Pag umuulan, maliligo sa ulan. Pag bagyo, mamumulot ng niyog at ibibenta. Buhay pobre pero masaya. Hello? During those times, everyone in our neighborhood treated each other like family. Mayaman man, mayaman na pag mayroong refrigerator, black and white na TV na diikot ang paglilipat channel. At may puno na di plaka. Sa kapitbahay, hihingi pa ng apoy dahil naubusan ng posporo. Magdadala ng bunot ang kasiyahan sa mga matatanda ay makinig ng drama sa radyo. Ibinibilad sa init ang baterya para ma-charge. Lahat ng magkakapitbahay ang tawagan ay ante at nanay, tita, tiya, tiyo, tay, manoy at manay. Even they were not related talaga. Mega shoutout po sa Piliti. Paikot-ikot na naman ang network. We went out somewhere ng bayabas, balimbing. Pag walang bunga, talbos na lang ng bayabas. Kay Mito, Makupa, Serengguelas, Balaingang, Merenda, Kakao, marami pang iba. Pag-uwi, ang damit
puno ng amorsiko around our neighbor yards. Salamat po sa mga naka-tune in. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mega shoutout po sa inyo at magandang umaga. Powered by DJ Bongbong Exclusive. At sa kapitbahay. We got dirty till the sunset. Minsan, kurot pa kasi madungis na. Mega love shoutout po sa lahat at ng umaga po. Tamsak naman po dyan sa mga dumadaan lang. Balik tanaw po tayo sa mga lagi naman kami nagbabayad pero lagi mo kaming hinihinaan. Network. Powered by DJ Bongbong. Ala, sige, ikot ka lang ng ikot. Tuloy po tayo sa ating binabasa. Pag the sky is orange, basta orange ang langit, uulan bukas. Hindi kami mahilig sa fast food kasi di pa uso ang McDonald's or Jollibee. Wait home, cook meals. Ginisang kangkong, pako, papaya, ginataan langka, inihaw na isda, tinolang manok na native na mahuhuli sa ating bakuran, nilupak na saging, kontento sa homemade ice cream, kung mayroong refrigerator or kung mayroong elektrisidad sa ating lugar. Kontento na sa homemade ice cream at ice candy at ibibenta tig 50 centavos. Makapaglaro lang pagtapos ng lahat ng trabaho. Laro, tungka, tubig-tubig, unggoy-unggoy, sa baraha, step on, step out, tumbang lata, ton, sipatakraw, patintero. Yan po ang laro noong 60s, 70s at 80s na hindi mo na po makikita sa ngayon sa ating mga kabataan. Jolen, Tansan, Kyoto, Tex, Bahay-Bahayan, Chinese Garter, Baraha, Paris-Paris, Pitik Bulag, Tago-Taguan, Maliwanag na Buwan. There was no bottled water. Iigib ng tubig pagkagaling sa paaralan. Ilalagay sa banga para malamig ang sa banga. Pinupuno ang tapayan. Panligo, panlaba. Will you share this Coke or merienda Pepsi? After giving it wipe with our dirty hand, ourselves sundo ang mga tao, lalo na kaming mga bata, uupo sa sahig. Ang saya-saya sa panonood ng black and white sa mayamang kapitbahay.
hula-hula pa sa komersyal at makakapitik sa tainga at kamay ang makakakuha. Yan po ang kasiyahan sa mga kabataang 70s, 60s at 80s. There was no such thing as a mobile phone or any other electronics device. We weren't afraid of anything if someone had a fight. That's what it was, magsusuntukan lang. Kids didn't have guns or knives. Yan po ang buhay probinsya. Ibang-iba sa buhay ngayon. And not worried about that someone will post anything nasty about us for the whole world to see. The sun was our curfew. If 6 p.m. madilim na, we will run home as soon as we could, kasi pag matigas ang ulo, magbibingi-bingihan, yari ka dahil may sinturon or sanga ng bayabas, panghampas. School is life. It was mandatory. Bahala, walang baon basta eskwela. Mamamalo sa teacher pag may kasalanan ka or mababa score sa quiz. Pero disiplina lang. We watch our mouth around our elders because we knew we will get reprimanded if we were speak in any way. Nakakatakot, mapalo, makurot, di ba? Hindi kagaya ngayon. Mga kabataan, pag kinurot mo, mababarangay ka or kaya noon at ngayon. Pero kung ano ang naging bunga ng disiplina na ginawa ng mga teacher at magulang noon. Ito ang mga bagay at mga pangyayari na wala na ngayon. Throwback. Best experience ever. Pero may pala memories. Simple life but happy. Proud to be batang 60s, 70s, and 80s, and 90s. Kahit hindi nagsumbong sa magulang, mapapalo't mapapagalitan ka pa. Hindi kagaya ngayon, napalo ka ng teacher, sumbong sa magulang, takbo sa barangay, kahit kasalanan ng bata. Mega love shoutout po sa ating mga subaybay o mga viewers. Maraming salamat po. Don't forget to tap kay host. Mega love shoutout po sa inyong lahat at happy Sunday morning. God bless po. Na magbabago, pag-ibig na
Now, maraming sa 6 million na naka-BG. Thank you po sa tune in. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-support. Thank you very much po. Negros Beats Club. DJ PJ Idol. Mega love shoutout po sa ating lahat. Mayroon pong nagaganap na sunog ngayon dito sa amin. Sunog sa may Barangay Alabang. Ito po ay malapit lang po sa aming area. Pero hindi po kami apektado for sure kasi medyo may distansya ng kaunti. Ang sunog po ay nagaganap sa Purok 2, I think, or Purok 1. It's a residential place dito po sa Alabang, Muntinlupa City. Naway mapulas po sana ng ating mga firefighter agad. Maraming salamat po sa mga nakatune at nakapatuloy na nanonood at nakikinig. Power Beats Club. Isang magandang umaga po sa ating lahat at happy Sunday morning. Naway matapos kaagad yung sunog na nagaganap dito sa aming Barangay Alabang. Ito po ay nagaganap sa ngayon at medyo lumalaki po siya. Ipagdasal po natin na sana'y walang masak at naway matapos kaagad ng ating mga magigiting na firefighters. Ang apoy wala na kaagad. Alas 8:38 po 17, 2021.
Location po ng sunog ay Barangay Alabang. Dito lang po malapit sa amin sa isang residential area. Maraming salamat, Francios, sa pamamagitan ng panonood ng kanyang mga video. No po ang gustong maglapag ng inyong mga bahay, magparamdam at paramdam naman po kayo sa 4 milyong viewers po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Gulang po tayo, gulang. At titing ang nagaganap na sunog. Pabalik po si host, panandalian na. Diyan lang po kayo at titingnan po sa ating bintana kung kumusta na ba ang sunog na ito. Power Beats Club. St. John. Power Beats Club. DJ St. John. DJ St. John Remix. Sandy Oliverio. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're on and on. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka lalo at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng tulong ko. Magsisilbing kantayan, alam para is parang bantayan. Mapapagsinita ka ng bulungan. Hinatid na rito ang galingan ko. Pag ikaw kasama ko, kasalantangin hantuman. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya ina, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain, di mo kinain ang sa nasikatin. Masulog
Masulog ka pa sa mantika, nakauga ilagay ng lalawin pababa papunta sa pista. O ba't biglang nalang tumakbo? Wala namang bago, huwag ka na munang lumayo, sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Yes, pinansin. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alamat, di na kailangan pa ng kunan ko magsisilbing tantayan. Alam para is parang bantayan, mapapansinigan ka ng guluman. Di natin narito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantanging hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya na malapit na lumapit ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala para ampain. Bulain up sa masnika din. Masulog ka pa sa mantika, nakauga ilagay ng lalawin pababa papunta sa pista. O ba't biglang nalang tumakbo? Wala namang bago, huwag ka na munang lumayo, sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs.
Get ready for the third verse. Kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sofa kami ay naglalambungan at ginaw. Para kung nasa robonggi, pinatay niya ang ilaw then binuksan ng VCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinulog ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, Pagilid tumihaya, lumuhod at lumapa. Na matapos na kami, ang sabi niya, here we go with the fourth verse. Ang puting kumot, pilit hinahabulot. Likod ko inamumula sa kakakalimot. Doon siya ay umuungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanya hilig. Ang gusto niya, umagamag na gatuyan hanggang mag-umaga. Napansin ko, shit, kasama na pati ng pizza niya. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa kanyang piling. Yeah, oh darling, darling, stay by me. Oh, oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa kanyang Northern Summer Mix DJ. Basta la Vizares Idol. Pinasok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaan. Hahayaan mo na lumiit.
Sandy Oliverio, the best. Yes, morning. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibini kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano maging reyna. Para na sa mga alamat, di na kailangan pa ng kulay ko magsisilbing dantayan. Malapara is parang bantayan, mapapagsinikan ka ng bulungan. Hinatid narito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantangin hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kaya ina, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di mo kinain up sa masnika din matulog ka pa sa mantik. Nakauga natin ang lalong yung pababa mapunta sa isla. O ba't biglan na lang tumakbo? Wala namang bago, wag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay.
hamon mo ko. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natataw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso tunay kang isa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natataw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso tunay kang isa. Hasta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Hasta la Bizares Idol. Sabi nila, walang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali ba ika'y mawala. Sandy Oliverio, the best. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sandy Oliverio, the best. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal. Hasta la Bizares At Idol. ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan.
iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigan ka. Basta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever, didn't met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you loving me was to get back at your ex-lover, but before you leave, usually I would never even tell. Baby, I know you're creeping. I feel it in the air. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. You're savage love. Northern Sound Mix DJs. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. I usually don't be falling fast. You got a way of making me spend up all my cash. Every night and every day, I try to make you stay, but you're savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get too far, but I still want that. You're savage love. Basta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Tinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakabighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay naloloko lang pala. Kumana sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi pa kaminon, upang di mahalata. Siya ay nagpayapa, nagmemenes siya tuwado siya sa alabang. Ako ay tumatay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa bagay na hapit na hapit. Na ako'y makalinga, di ko siya matipuan. Kung sa aking mani, di ko pa nahalikan. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa gabi. Alright, second verse. Sa kape Adriatico
nasa Roppongi. Pinatay niya ang ilaw, then binuksan ang VCT. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinulog ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Ang sabi niya sa akin, pagilid tumihaya, lumuhod at lumaka. Na matapos na kami, ang sabi niya, here we go with the fourth verse. Ang puting kumot, pilit hinahabilot. Likod ko mula sa kakakalimot. Kung siya ay umungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanya hilig. Ang gusto niya, umagamag na gatuyan hanggang mag-umaga. Napansin ko shit, kasama na pati ng pizza niya. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas, panyoki. Yeah, oh God, and say, Mami, oh, stay, Mami. O madalas, lumalabas, panyoki. Northern Summer Mix DJ. Hasta la Vizares Idol. Pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaan. Hahayaan mo na lumisan. Northern Summer Mix DJs. Kaya tumihiling ako kahit bahala na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana lang natin mo siya. Pinaniwala niya ako dahil nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo, kahit tagal ko rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil
Basta ng Rizales Idol. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw na mga yakap at halik. Ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya natin mo siya. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Just touch my body. Don't need nobody on and on. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibili kay ganda, lumapit ka sa akin at papadama ko sa panuha. Sa mga alamat, di na kailangan pa ng ulan. Ikaw magsisilbing kantayan, malapara is parang bantayan. Magsinikan ka ng bulungan. Narito ang galingan ko pag ikaw kasama ko kasalantangin hantungan ko binibini. Just touch my body, don't need nobody. Yung sumabay, dampi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya ina, malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain, di mo kinain up. Sana di ka din matulog ka pa sa mantik. Nakaugain na binangka, lalong yung pababa papunta sa east. Overthinking na lang tumakbo, wala namang bago. Huwag ka na munang lumayo, sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 Sandy Oliverio, the best. Ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso tunay ang isa. Northern Summer Mix DJs. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit saan ba ang bibig ko matatagpuan, nalaman mo ko. Ikaw ang laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natanaw. Ikaw ang buhay
Sandy Oliverio, the best. Basta la Bizares Idol. Sabi nila, walang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kong sakali ba ika'y mawala. Sandy Oliverio, the best. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sabi, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sandy Oliverio, the best. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal. Ang higit sa pag-ibig natin na matatagal. Basta la Bizares At Idol. ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sabi, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sandy Oliverio, the best. Nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigin ka. Basta la Bizares Idol.
Rizales Idol. Sandy Oliverio, the best. Pinutok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang babae na nakabighani sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay naloloko lang pala. Bumana sa akin ng nagtuturo na siya. Hindi pa kinon, upang di mahalata. Siya ay nagpayabang, nagmemenesyatuado siya sa alabang. Ako ay tumakay, mahigpit na mahigpit. Naglalaway sa bagay na hapit na hapit. Nakapoy makaling na, di ko siya matagpuan. Upos ang aking mani, di ko pa nahalikan. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa inyong alright, second verse. Sa Cafe Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang kaya. Kaya kaming dalaway, uminom ng beer. Inangat niya ang magatang, sabi niya sa'kin, ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng hotel, dito, kaya ang sabi ko nako, iispita ako. Pag nabuko ng girlfriend ko, mahirap ito. Wala sa isip ko ang kanyang maiwag. Nang nakita ko siya, naka-underwear lang. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa inyong feet. Yeah, oh darling, darling, stay by me. Oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa inyong feet. Alright, get ready for the third verse. Kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan na doon sa sofa kami ay naglalambungan ng ilaw. Para kung nasa robonggi, pinatay niya ang ilaw then binuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinulog ko, pinasok ko, and boy, walang the place. At ang sabi niya sa'kin, Pagilid tumihaya, lumuhod at lumapa. Nang matapos na kami, ang sabi niya, here we go with the fourth verse. Ang puging tumot, pilit hinahabulot. Likod ko inamumula sa kakakalimot. Doon siya ay umuungos. Siya init na init sa aking haplos. Pinabigyan ko siya sa kanyang hilig. Ang gusto niya, matamag na gatuyan hanggang matumaga. Napansin ko shit, kasama na pati ng pizza niya. When the night has come, yeah, at pinatay ang ilaw. O madalas, lumalabas sa inyong feet. Yeah, oh darling, darling, stay by me. Oh, stay by me. O madalas, lumalabas sa inyong Northern Summer Mix DJ.
Labizares Idol. Pinasok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Pakisabi na lang, huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, hahayaan mo. Hahayaan mo na mamahal. Hahayaan mo na lumisan. Northern Summer Mix DJs. Kaya tumihiling ako kahit bahala, na sana ay hindi na siya luluha pa. Na sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo. Kahit tagal ko rin hindi sinuko. Pinaniwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Basta Labizares Idol. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw na mga yakap at halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya ingatan mo siya. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. Sandy Oliverio, the best. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibigay ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano mag-i-train na. Parang nasa mga alamat, di na kailangan pa ng kunan ko. Magsisilbing tantayan, malapara is parang bantayan. Huwag mo pagsinikan ka ng bulungan. Hinatid narito ang datingan ko pag ikaw kasama ko. Kasalantangin hantungan ko binibini. Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only.
sabihin natin, dalawa na sa kamala pala ang pain. Di mo kinain ang sana ni Garden Tea. Matulog ka pa sa mantik, nakauga ikatin ang ka. Lalawin pababa papunta sa east. Ba't bigla na lang tumakbo? Wala namang bago, huwag ka na munang lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs.
Sandy Oliverio, the best. Pinipili ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman hindi magbabago. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais ko sabihin ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nag-iba sa aking puso, tunay ang isa. Sama Mix DJs. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit saan ba ang bibig ko matatagpuan, larawan mo ko. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nag-iba sa aking puso, tunay kang isa. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihin ay natanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig na nag-iba sa aking puso, tunay kang isa. Hasta la Pizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Hasta la Pizares Idol. Sabi nila, walang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kung sakali ba ika'y mawawala. Sandy Oliverio, the best. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama.
sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal. Basta La Bizares, Ay, Idol. nandiyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasakal. Naroon hanggang ngayon, ikaw ay ako. Sandy Oliverio, the best. Nandito na, palaging hahawakan iyong mga Hello, hello, good morning po sa lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pag-support kay host. Pasensya na po kasi umalis po si host. Nagkumuha tayo ng footage or video doon sa nagaganap na sunog. Nagsimula po yung sunog kaninang alas 8:38 ng umaga. Umalis po tayo doon sa area ng 10:31. Nang umalis po tayo, sabi ng isang firefighting, fire under control pa lamang daw po. Sila lamang po ang makakapagsasabi kung fire out na or fire under control pa lang. Maraming salamat po sa mga naka-PG at sa patuloy na pagsuporta. Boss Elmer Dorana, Reyna Maldita, maraming salamat po sa inyong lahat. Ipagpaumanhin po ninyo at umalis po si host kanina kasi tinignan po natin yung nagaganap. Medyo marami rin po na bahay yung mga nasunog. Sa kasalukuyan medyo maputi na po yung usok. Ibig sabihin po pag maputi na ang usok na pumapaibabaw sa kalangitan, ito po ay pagpapakita na kontrolado na po ng mga firefighting ang nagaganap na sunog. Kasi kung makikita nyo po sa usok ay pumapaibabaw na usok sa kalangitan ay itim, ibig sabihin ito ay patuloy na nagaganap at lumalakas pa rin po. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoong may kapal at mag-iingat po tayo lagi sa ating paglabas ng bahay. Lagi po tayo magsusot ng PPE or personal protective equipment gaya ng face mask at face shield. Again, maraming salamat po sa mga naka-BG at patuloy na sumuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po, nire-review ko po yung aking video. Pakinggan nyo po. Ayan po yung maririnig nyo doon sa fire scene. Patuloy po dumarating yung mga fire truck mula sa buong kapuluan ng Metro Manila, mula Pasig, Makati, Maynila. Mga fire volunteer po ng Maynila, marami po sila roon. Makati, Caloocan, Quezon City, at sa ibang sulok ng Kamaynilaan. Inuulit ko po, maraming salamat po sa mga sumuporta. Happy weekends po and happy Sunday morning. Pagpalain po tayo ng pong may kapal at patuloy po niya tayong gabayan sa lahat ng oras at panahon. Doon po sa mga dumaan sa kanina,
ipagpaumahin po ninyo kasi si host ay umalis at kumuha po tayo ng footage or video doon sa naganap na sunog. Kung gusto nyo pong makita, panoorin nyo po ang aking video ay upload ko po ito sa aking channel. Maya-maya po lamang pagkatapos natin konting edit ang mga video. Konti po, hindi po tayo mag-i-edit ng marami dahil ito po ay actual footage po na sa naganap na sunog dito sa ating barangay kung saan marami ang nawala ng bahay. Ito po palang nasunog ng mga bahayan ay ito po ay kung tawagin natin ay yung mga kahoy po, light materials po ito. Mga light materials po ang mga kahoy na ginamit kong kaya napakabilis ng apoy kumalat sa buong kabahayan o sa buong compound ng Barrio Bisaya, Barangay Alabang. Ito po ay matatagpuan sa tapat ng Star Mall o tapat ng yung tapat po ng Star Mall sa Barangay Alabang. At nasa likod lamang po nitong nasusunog yung Muntinlupa Hospital o kung tawagin namin ay Osmon. Malapit din po ito sa Asian Hospital at sa FDA. Inuulit ko po, maraming salamat po sa buong sa puwersa ng Bureau of Fire Protection, sa buong NCR, sa lahat po ng volunteers na pumunta dito sa sunog na naganap sa Alabang, sa Barangay Alabang, Sitio Pag-asa, sa tapat po ng Star Mall. Ayan. Isang mapagpalang umaga ulit sa inyong lahat at good morning po sa inyong lahat. Muli maraming salamat po sa sumusuporta sa ating channel. Sa mga kaibigan po natin sa YouTube at sa ating Facebook page. Medyo napakadili po, napakalayo po ng ating yung ating boses medyo malayo po dahil diling-dili po ang dating 100% ang problema po dito ay ang internet. Ipagpaumanhit at pasensya na po kayo kay host kasi biglang nawala. May kinailangan pong kunan ng footage or video dahil mayroon pong naganap na sunog kung saan tayo nakatirang barangay. Isang mapagpalang umaga at magagandang tanghali po sa inyong lahat. Lagi po tayong mag-iingat sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, saan man tayo paroroon. Lagi po tayo magdadala at magsusuot ng face mask at face shield para po sa kaligtasan natin at ng buong pamilya. Inuulit ko po ang paumanhin at pagpapasensya kay host dahil medyo nawala siya kanina. Tayo po ay kumuha ng footage doon sa nasunog na mga bahayan malapit po sa Star Mall at nasa National Highway po ng Alabang, Muntinlupa City. Muli po maraming salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na dumadamay kay host sa lahat ng oras. Maraming salamat sa inyo.
Sa lahat po ng ating mga kaibigan, thank you very much po. Sandy Oliverio, the best. Sa mga gusto pong manood ng sa mga gusto pong malaman at panoorin kung ano mga kaganapan kanina sa Fire Sense sa Alabang, makikita nyo po in a few seconds or a few minutes yung aking video at ating pong i-upload sa ating channel at sa Facebook page. Again, maraming salamat po sa lahat ng fire volunteer sa buong Metro Manila. Sa ating sa pamunuan ng BAP, Bureau of Fire Protection, maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsusumikap na mapatay kagad yung sunog. Ngunit sa kadahilanan ito po ay mga light materials kaya medyo mabilis ang pagkalat ng apoy. Ganun pa man, pinagpapasalamat po natin at medyo sa ngayon ay fire under control na po siya. Sa oras na alas 10:30, na fire under control na po siya. Sa may mga kamag-anakan po na malapit dito po sa naganap na sunog, maraming salamat po sa mga fire department. At huwag po kayong mag-alala doon sa mga may kamag-anak, wala pong nasaktan sa kanila. Ayon sa kawani ng BFP. Ayan, medyo nahihirapan po ako sa pag-upload ng aking video Basta la Visares. sa kadahilan ng kulang daw sa space yung aking ewan ko ba, nagluloko po itong aking cellphone. Gagawa po tayo ng space. Magre-refresh po tayo ng ating mga date na mga naka-install dito sa ating cellphone para nang sa ganon may upload po natin ang ating footage kanina sa naganap na sunog. Muli, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at patuloy na sumusuporta kay host sa mga nanonood ng ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, muli po natin susubukan yung ating video kung may upload na natin. Dahil nag-refresh na po tayo ng ating mga naka-install dito sa ating cellphone. Si host po pala ay gumagamit lamang ng cellphone sa pag-upload ng ating mga video. Kaya medyo natatagalan at nakakaranas ng interruption. Ayan po. May sounds papatalastas. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. We need to try again. Try and try. Okay, the clip is not I
I think there's a problem on my video. Masyado yata napakalaki. Kung kaya't maaari na tayo magbawas ng ating mga video na naka-download dito sa ating cellphone. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampinan lagi mo ang lagi kong hinihintay. Mega love shoutout po sa lahat ng mga sumusuporta kayo sa isang mga napakagandang umaga po sa inyong lahat. Northern Sama. Medyo tanghali na po. Nagugutom na si Hos. Ayan, muli po natin subukang i-upload yung ating video kung makakapasok na tayo. Nag-delete na po tayo ng mga video. Ayan. No notice space required. Memory 1.4 GB available. Memory 8869.6 MB. Please free your storage. You could trim the video clip or delete some clips in the clip edited. Okay. We need to try to edit the video. But how?
Lavizares, Idol. Muli maraming salamat po at isang mapagpalang umaga sa inyong lahat at happy Sunday morning sa lahat na nasa Pilipinas at nasa Middle East. Good morning po sa inyong lahat. Pasensya na po kayo kung medyo nawala si host kanina kasi kumuha po tayo ng footage doon sa naganap na sunog sa Barrio Bisaya, Barangay Alabang. Tapat lamang po ito ng Star Mall sa Alabang. Sa may National Road lang po ito, papunta ng southbound. Going southbound po, biyaheng ng expressway. Ulit maraming salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta kay host at sa mga kaibigan natin sa YouTube. Maraming salamat po. Sa mga nais pong magbigay ng donasyon or magbigay ng tulong sa mga nasunugan, pwede nyo po kontakin siya sa kanyang FB. Ang aking FB ay Joel Ardales po. Joel Ardales. Makikita niya po yung aking pagmumukha. Buong pamilya po namin ang nakalagay doon sa aking profile pic. Makikita niyo po ang aking mukha roon. Just type Joel Ardales po sa YouTube, sa Facebook po, sa Facebook page meron din po tayo. Maaari niyo po akong i-PM or kontakin doon. In kinds po, tatanggap po tayo para makatulong po doon sa mga nasunugan. Sa mga gusto lamang po tumulong. At pwede po natin, kung ano po ang gusto nyo, pwede po natin i-rekta mismo or endorse mismo doon sa mga nasunugan kung gusto nyo. Hahanap po tayo ng mga matutulungan doon sa area na yon. Ihahanap po kayo ng tao na gusto nyong tulungan at kayo na po ang mag-uusap. Mamimili po kayo ng inyong tutulungan. So mga gusto po magbigay ng in kinds gaya ng damit, kumot, pagkain at tubig, malugod po namin yan tatanggapin sa pamamagitan po ng inyong abang lingkod. Personal po natin itong indadalhin sa mga nasunugan. Sa mga nais lamang pong tumulong, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga kaibigan sa YouTube, thank you po. Sa ating mga supporters, maraming salamat po. Yung mga supporters po natin o mga kaibigan sa YouTube na gustong tumulong sa mga nasunugan ngayon sa Alabang, Muntinlupa City. Kung kayo po ay malapit lamang dito sa aming area, pwede nyo pong sadyain. Ito po ay matatagpuan sa harap ng Star Mall, Alabang National Road, southbound po. Nasa harapan po or na front po siya ng hospital ng Muntinlupa kung saan po malapit lamang po ang area ng nasunugan. At malapit lamang po ito sa Barangay Hall. Maaari po kayo magtanong sa Barangay Hall or dumirekta po kayo doon sa tapat ng Star Mall at makikita nyo na po yan. Doon po sa malapit din po yan sa lumang terminal ng mga jeep. Basta Lavizares, Idol. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyo.
ipagpamanit ito po. Pasensya nyo na po dahil nawala si host kanina at pumunta tayo doon. Kumuha tayo ng footage sa nasunog po na mga bahayan sa Alabang. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga Nagsimula po siya ng umigit kumulang sa alas 8:30 ng umaga. Sunday, Oliveria. Fire control po ang sabi ng isang investigador ng alas 10:30 ng umaga pa rin. Sa makatuwid, umabot po ng 2 oras yung sunog. handa ko sa walang hanggan. Di ba sabi, di ka sasaktan. Good morning, good morning, good morning at magandang umaga po sa inyong lahat. Ikaw at ako. Ayan, oras de peligro. Tanghali na po dito sa Pilipinas. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating ginagawang pagla-live sa umagang ito. Sa wakas Inuulit ko po sa mga YouTuber po na at mga taga-suporta po ng ating channel. Malapit o malayo man kayo dito sa aming lugar sa Muntinlupa o Alabang. sa'yo Sa mga gusto pong tumulong o gustong magpaabot ng pagmamahal doon sa mga nasunugan, pwede nyo po akong kontakin or pwede po kayong dumirekta doon mismo sa mga nasunugan. Ang location po ng mga nasunugan ay sa Barangay Alabang, tapat ng Star Mall. Ito po ay matatagpuan sa dating sa lumang terminal ng jeep na biyaheng sa Puti or biyahe ng South and North. Di mapaliwanag ang nagdarama. Handa ako sa walang hanggan. Di ba sabi, di ka sasaktan. Naroon hanggang ngayon, ikaw at ako. Hello po sa lahat at magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, sinusubukan ko i-upload yung aking footage or aking video doon sa naganap na sunog. Subalit ngunit hindi maintindihan o hindi maunawa ang kadahilanan, hindi ko alam kung ano na nangyayari sa aking cellphone. Hindi po siya mag-upload eh. Hindi ko po siya mai-upload. Pero susubukan at itatry po natin ang lahat ng magagawa natin para ito ay may paabot sa ating mga taga-suporta. Ulit maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta or tumutulong kay host sa aking channel. Salamat po sa inyong lahat. Patuloy po tayo hanggang mamayang alas 12 ng hapon o tanghali sa ating pagla-live. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sunday, Oliveria. The best. If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever, then met you. Usually don't be falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me was to get back at your ex-lover, but before you leave, usually I would
Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating ginagawang paglo-live sa umagang ito. Northern Summer Mix DJs. Baby, I hope that this ain't karma, 'cause I get around. You wanna run it up, I wanna lock it down. Usually don't be falling fast. You got a way of making me spend up all my cash. Every night and every day. Good morning, good morning, good morning, good morning. Malapit na po tayo magtanghalian, alas 12, mag-alas 11, 11:20 AM po dito sa ating dito po sa Pilipinas. Once a week lang po tayo magla-live tuwing Sunday lamang po or tuwing araw ng pahinga. Araw-araw po ay pahinga natin. Patuloy po tayong nagpapasalamat sa mga sumuporta or dumaan dito sa ating channel. Kayo po ang dahilan kung bakit tayo naging monetize sa ating pagbablog. Sandy Oliverio, the best. Isusok ko, pinasok ko, and boy, walang the place. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ito, magandang If you work in a team, you should be using Monday.com. It's a platform to manage any team and any workflow. If you work in a team, you should be using Monday.com. It's a platform to manage any team and any workflow. DJ Kim, Ayan. Magbudot at sa music muna po tayo. Sayawan, budot sayawan po tayo. Maraming pong salamat sa may-ari nitong video. Good morning po sa aking anak na kagigising lamang po. Ayan, wala kasing pasok linggo kaya tanghali na siya gumising. Muli po maraming salamat po doon sa mga sumusuporta sa ating channel.
sa patuloy po na sumusuporta at walang sawang nanonood ng ating mga video. Thank you po sa inyong lahat. Kaya Ma'am Rina ng Team Loyal, maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Team Loyal, maraming salamat. Kay Boss Elmer Lorana ng Saudi Arabia, maraming salamat Boss Elmer sa patuloy na pagsuporta. Ayan. Mega shoutout po sa inyong lahat. At doon po sa mga dumaan kanina, pasensya na po kayo kung nawala si host. Kasi mayroon tayong pinuntahan. Kumuha lamang po tayo ng counting footage kung saan may naganap na sunog dito sa aming barangay sa Alabang. Ito po, ang sunog na to ay matatagpuan po sa tapat ng barangay, tapat ng Star Mall, Barangay Alabang. Malapit din po ito sa Barangay Alabang, kung tawagin ay Liwasan Park. Malapit po ito sa Philinbis or sa Festival Super Mall. Ayan po. Sa mga gusto pong magpaabot ng pagmamahal, magpaabot ng pagkalingas sa mga nasunugan, pwede po kayong dumirekta doon sa fire scene. Sa fire scene po, yung kung saan naganap ang sunog. Sa ating mga kaibigan po sa malayo, kung gusto niyo pong tumulong, PM nyo lang po ako sa aking Facebook channel or sa ating Facebook page. Kung paano ko at kung ano po ang inyong maitutulong. Sa mga nandito po sa Pilipinas or nandito sa Metro Manila, maaari po kayo magsadya doon sa nasunugan. Magdala po tayo mga kung anong ating mga kayang ibigay. Kagaya po ng mga damit, kumot, kulambo, at kung ano-ano pa. Tubig at pagkain, lalong-lalo na po yung mga kung mayroon po kayong mga vitamins na hindi na naiinom or mayroon po kayong mga extra dyan. Pwede nyo pong iabot sa kanila. Personal. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at dumaan dito sa ating channel kanina. Bagamat wala po si host, ay may music po tayong iniwanan kasi mayroon tayong kinuna ng footage o videos sa Alabang, yung nasunugan kanina. This is the mix of DJ Brad. Ayan po. Sa mga gusto po magpaabot ng pagmamahal in kinds po, pwede po kayong dumirekta sa mga nandito sa Pilipinas. Pwede nyo pong dalhin o sadyain
yung area kung saan naganap ang sunog. Ito po ay matatagpuan sa tapat ng Star Mall Alabang, National Road, Muntinlupa City. Malapit lamang po ito sa Liwasan Park or Barangay Hall ng Alabang. At kung kayo po ay familiar sa lumang terminal ng mga jeep, doon po mismo yan naganap sa may Barangay Alabang, Sitio, Bisaya. Doon po naganap yung sunog sa kani-kanina lamang pong alas 8:30 ng umaga. Buenos dias a todos los amigos sa lahat ng ating mga kaibigan. Bienvenido Señor nuestro vivo domingo por la mañana. Dios las bendiga. Again, buenos dias a todos los amigos. Magandang umaga sa inyo lahat ng aking kaibigan. Sayang lamang po at nawala yung aming kung saan yung aking mga ninono ay pure na Spanish or Espanyol. Kasi ang aming mga ninono ay mula sa Spanish kung saan doon sila pinanganak. Noong araw pong nabubuhay ang aking lolo, lagi niyang ginagamit na lingwahe sa amin ay Espanyol. Tinuturoan po niya kaming magsalita niya. Pero dahil sa mga bata pa po kami noon ay madali po namin nakaligtaan or nakalimutan yung mga yung lengguaheng yun. Kung gusto nyo pong makita or malaman na may prueba lang po para just type Ardales. Lalabas po yung Municipality of Ardales sa Spain. Ito po ay matatagpuan sa norte. Buenos dias a todos los amigos sa mga kaibigan. Bienvenido a nuestro vivo domingo por la mañana. Dios las bendiga. Welcome to our live Sunday morning. God bless. Dios los bendiga. Bienvenido a nuestro vivo domingo. Ayan po, ang oras po natin ay 11:33 ng umaga dito sa Pilipinas. Magandang gabi po sa mga taga-Amerika. Sabado pa lang po sa inyo. Ngunit dito sa Pilipinas ay linggo na ng umaga. Sabado ng alas 11 ng gabi sa ibang state ng Amerika. At good morning po sa mga nasa Middle East. Good morning po sa inyong lahat. Habang inaantay po natin ma-upload yung ating footage or videos doon sa naganap na sunog sa ating barangay kaninang umaga pa lamang. Sa ating barangay Alabang. Naganap po ito sa tapat ng Star Mall, Barangay Alabang.
Kaya kanina hindi nyo nakita si Yos or na-miss nyo si Yos na dito sa inyong harapan dahil kumuha po tayo ng footage. Ayan, patuloy po tayo. Mega love shoutout po sa inyong lahat at isang mapagpalang umaga po ng linggo. Sabi nga nila, manakawan ka na raw ng 10 beses, huwag ka lang masunugan. Dahil kapag nasunugan ka, masisimot ang iyong ari-arian at pati bahay mo ay masisimot din. Kaya ingat po tayong lahat sa ating mga tahanan. Lalo na kung ang ating bahay ay mga light materials. Yung mga daling dapuan ng apoy ang ating mga dingding, ingatan po natin. Yung ating mga anak, iwasan po natin maglaro ng kung ano-ano na magiging dahilan ng sunog. Yung kung ang ating pong mga wire ay titingnan po natin. Huwag po tayong gumamit ng mga octopus connection sa ating mga pamamahay para hindi po maging sanhi ng sunog. Iwasan po natin yon. Kung may mga katanungan po tayo tungkol sa pag-iwas sa sunog, maaari po tayong tumawag sa ating mga fire department para malaman po natin at maiwasan po natin ang pangyayaring ganito. Kasi kung makikita niyo po yung mga nasunugan kanina, talaga naman maawat, mahabag kayo sa kanila. Hindi po madali at lalong napakahirap ng masunugan ka po ng pamamahay dahil maaaring magbuwis ng buhay ang isa sa miyembro ng pamilya. Mega love shoutout po sa inyong lahat at magandang umaga po. Buenos días a todos los amigos.
Ayan. Yung aking panganay. Kausap ko kaya medyo nawala tayo sa ere. Ayan, alas 11:40 na ng umaga. Diyos los bendiga po sa inyo lahat. God bless po. You are dancing to the beat. What exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is Tobias for Music Song. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglo-live sa araw na ito. 3 hours and 33 minutes na po tayo and 17 seconds. Paabutin po natin itong kung ilang oras bago natin i-end kasi kailangan po natin ng WH. Hindi po monetize na po tayo. Hindi po pwedeng hindi tayo magla-live or ang mga videos. Kaya wait lang po tayo. Mamaya po may upload tayong video yung nakuha po natin doon sa Pyrosen kung saan nagkaroon ng sunog sa labang. Ito po ay mayroong haba na 23 minutes. Sa mga gusto pong makita kung ano nangyari sa labang o nangyari doon sa sunog, hintay-hintay lang po tayo ng kaunting oras. Ayan. Pansamantalayan ko muna po kayo at magluluto muna si host ng pritong talong ulam sa tanghalian. Sa mga hindi po alam kung bakit hindi tayo nakapagpakita sa inyo kanina, tayo po ay pumunta sa isang sunog kung saan naganap dito sa Barangay Alabang. Ayan, huwag po natin kalilimutan ng thumbs up kay host. Ayan po.
Sa mga gusto pong tumulong or magbigay ng pagmamahal doon sa mga naging biktima ng sunog kaninang umaga lamang po sa tapat ng Star Mall Alabang, Barangay Alabang po. Pwede po kayo magsadya doon sa area or sa lugar kung saan naganap ang sunog. Pwede po kayo magdala ng inyong mga used clothes or mga damit po, ang mga pwedeng pakinabangan kaya po ng kumot. Mahalaga po yan. Kung kayo po ay may mga extrang face mask, mamigay po kayo roon. Face mask po para sa kaligtasan ng karamihan. Ayan po. Panatilihin po natin ang kaligtasan sa ating pamayanan o sa ating bahay. Lagi po tayo magsusuot ng face mask or face shield pag lumalabas tayo. Dahil kanina po doon sa fire scene, yung kung saan naganap ang sunog ay medyo wala na pong physical distancing. Halo-halo na po yung mga tao ron. Basta ang iniisip po ng bawat isa ay mailigtas yung kanilang mga gamit. Tayo po ay kumuha ng footage sa naganap na sunog at inyo po mamupanood ito. Mamaya po lamang dahil medyo nag-upload pa po tayo. Naganap po ang sunog dito sa aming Barangay Alabang, ganap na alas 8:37 ng umaga. At natapos po to, sabi ng ating mga kawani ng Bureau of Fire Protection, sa ganap na alas 10:30 ng umaga, under fire control po. Ayon po sa kanila. Dahil po ang mga nasunugan ay mga light materials lamang, kaya mabilis na kumalat ang apoy sa buong compound ng Barrio Bisaya, Barangay Alabang. Sa ating mga kaibigan o mga nakikinig o mga supporters ng ating channel, sa may mga mabuting po kayong rumik ganap ang sunog at pwede po kayo magdala ng mga damit, kulambo, kumot at kung may mga vitamins po kayo ay tutulong sa mga bata at matatanda, malugod po nilang tatanggapin iyon. Kung nandito po kayo sa Muntinlupa, pwede pong kayo na lang ang magdala o rekta doon. Sa mga supporters po natin na nasa ibang bansa, pwede nyo po akong kontakin pwede nyo pong i-message ang inyong host sa kanyang Facebook. Mayroon din po tayong FB page or Facebook page. Just type my name lamang po, Joel Ardales po. Joel Ardales po ang inyong link code. Pwede nyo pong i-type yan at makikita nyo po ang inyong ang pangalan ni host. Huwag po kayo mag-message sa ating channel sa YouTube kasi baka may sumalo. Ingat po tayong lahat. Sabi nga nila, di bali ka ng manakawan ng 5 beses, huwag ka lang masunugan. Po natin kanina, yung mga residente po ng lugar na yon, hindi malaman kung anong gagawin. Dahil po yung lugar na yun ay mayroon din mga commercial area po, kung saan mayroon mga nagtitinda or mga tindahan ng iba't ibang klase. May appliances, mayroong mga salon doon po sa area na yon. Familiar po doon yung mga Bicolano kasi malapit po sa terminal or pick-up point ng mga biyaheng Bicol, Laguna, Batangas. Doon lamang po sa inyong kung tawagin ay pick-up point.
Ayan, konting sayaw-sayaw, konting uga-ugaan ng katawan po at kilos-kilos para hindi ma-stroke. Tuloy-tuloy lang man po tayo sa ating ginagawang pagla-live sa umagang ito at patuloy po tayo magla-live hanggang sa makailang oras tayo. Kasi para po ito sa ating WH or watts hour. Diyan lamang po kayo at mabalik siya mamaya-maya lamang kasi magluluto po tayo ng ating tanghalian. Kasi nga may bahay ay may pinuntahan kasama yung ating panganay. Again, maraming salamat po sa inyo. Buenos dias ito los amigos. Bienvenido en nuestro vivo domingo por la mañana. Our live Sunday morning. Dios las bendiga. God bless. Tuloy-tuloy lamang po tayo sa ating ginawa sa araw-araw na to. Sabi nga ay laban lang, tuloy-tuloy lang. Huwag mong pansinin yung mga nasa likod. Lingunin mo sila ngunit huwag mong pansinin kung ano man yung kanilang iniisip at ginagawa. Okay, dyan muna po kayo at magluluto muna siya. Maraming salamat sa support at sa bye-bye sa ating channel. Great remix of DJ Josh the Best. Baho puno kong dilap. Let's go! Bayot, yot, titap, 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 bayot, yot, titap. Nag-utin sa kumbana. Baho puno kong dilap. Titap, bayot, dilap, titap, bayot, dilap, titap, bayot, Nabo Mixta. Nabo Mixta. Great remix of DJ Josh. Let's go! Bayot, yot, titap, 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 bayot.
Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Remix of DJ Josh Bass. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo
Acho Boulevard. DJ Renz. Unsa ko no? Chop Bolivar! Acho Boulevard. Acho Boulevard. Like a bumper. Like a bump. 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 Dancing with the beat with DJ Richie. Boulevard Disco.
Mura tumido boy, kalangoy-langoy. Ayaw takop-takop, mura ka takop-takop. Dalag sa pangita, kung sabog-sabog. 1, 2, 3, asong harap. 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 1, 2, 3, sayaw mga boy. DJ Carlo Remix.